Hi guys, Ikoy here at ito ang ating testing ng remote control vibration alarm para sa ating mga motor, tricycle, bike, or kung saan man. No wires needed, kailangan lang siya ng baterya. Sana natin. Ito ang laman. Box, double-sided tape, wireless remote, at yung item mismo. Sa item, ito lang laman niya. Nasa alarm mismo pala. On-off switch, butas para dun sa alarm niya mismo, LED light, status, and 9 volts battery gamit niya. Sa switch naman, ito lang. Lock key at saka unlock key. Okay, ito siya. Takpan ko lang natin kasi medyo malakas siya. Sa haling tapat baka may makarinig na iba. Gagamitin mo lang siya. Ngayon pala. Ayan, may tutunog. Okay. Pag-lock nyo, pindot lang siya. Ayan, naka-alarm na siya. Ay, naka-engage na siya. Pag nagalaw, tutunog. Para ma-off siya, pindot. Ngayon, test 1 sa utility box. Mga nilalagay sa baba, sa likod ng motor, ganun. Kung saan man yan. Layo niya, itong mic simula dun sa U-box, mga isang yarda, ganun siguro. Okay, lock na natin. Yan, kung narinig ko may tumunog na siya, galawin ko. Alam, medyo hindi siya alarming, parang kulog. Medyo di siya malakas kasi nakakulob siya dun sa may box mismo sa pantel. Ayan. Sumakay sa tricycle. Nag-alarm siya. Okay. Naman dun sa mga U-box nito. Hindi. Saan ba yan? Dun sa loob. Check lang natin. Ito na natin. Huwag kalimutang i-on. Lagay na. Lock. Sumunod na siya. Galawin natin. Takto lang siya. Hindi ganun kalakas pero maririnig mo kung nasa loob ka ng bahay. Yan na lang kagandahan. Kung bago motor mo, hindi mo na kailangan mag-wiring. Sasuggest ko lang kung ayun nga, sa tricycle niyo ilalagay kagaya ng mga badya, ganon. Saka kung naisip dun sa may battery case niya. Buksan natin kung magkakasya. Wait lang. Yun. Okay na. Ating tripod. Sa kung naisip, yan nga, kagaya dito sa badya, sa tricycle namin. Wala siyang lalagyanan sa loob eh. Sa kung naisip pa sa badilis, hindi mo na kailangan mag-tornilyo pa. Dito sa lalagyanan ng baterya. Open natin. Check kung magkakasya. Kung tatanggalin mo tong tools, ilalagay mo to. O pwede na din, instant holder. Sa tingin ko, mas malakas na din to kasi na open siya sa gilid eh. Maririnig talaga mismo. Yan, test natin. Lock na natin. Yan, tumunog na. Kasakay. Mas malakas siya kaysa dun sa U-box. Hindi ko na ulitin malakas. Saka ako nakita ang potential location pero gigilid ko muna itong tricycle na makagalaw tayo ng maayos. Or pwede din sa gate, subukan natin. Kagandahan dito, magnetic siya. Pero hindi nga lang ganun kasyado malakas yung magnet niya. Test natin. Yan na, malakas siya. Sa mga kapitbahay namin. And kung meron pa ibang pwede paglagyan siguro, subukan ko pa. At ayun guys, gusto nyo bumili nitong hindi na kailangan mag-wiring sa mga motor nyo.
Lagay ko lang yung link sa description, and COD naman siya. 7 days free return, 7 days warranty. Hindi siya waterproof, pero siguro splash proof. Subukan ko din buksin na makita natin yung loob. Kung meron pang pwede paglagyan, subukan ko lang din. And please don't forget to subscribe. Bye bye!